What's up guys? Welcome to True Ellie TV. This is Ellie. Ngayon tetestingin ko yung helmet ko na may na-adjust ako para mawala yung wind noise. Hello mga guys, ito ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga ginawa ko dito sa helmet ko para mabawasan yung wind noise nya na baka sakaling makatulong sa inyo. Nung una hindi ko to naiisip na pwedeng cause nung wind noise kasi nakapokus ako doon sa mic nya. Ito, doon sa may mga may helmet katulad ko na GP1000 na NHK, may air vent siya dito. Ito, tagusan niya hanggang loob, tapos butas yung styro nya. Bali dalawa yan, kabilaan. Before hindi ko pinapansin yan, tapos dyan nakatapat yung mic ko. Yan, ito yung butas, ito yung mic. So pag tumatak ko mabilis, pasok na pasok dito. So ang ginawa ko dyan, ito tong black part na to ng helmet, ito parang styrofoam siya na patigas. Tinanggal ko siya, naka-ano to naka-glue gun din siya sa loob nung binakas ko. Tapos yung butas doon sa loob, ayan, yung may taking puti doon, ito yung mic, ito yung puti na yon. Glue stick yon, binarahan ko na yung butas para hindi na dumaan yung hangin. Tapos ito naman yung mic ko. Bali, ang ginawa ko dyan sa mic, sandali lang. May mga bago ko na na obserbahan kasi doon sa helmet ko Yung mic, ito, kita nyo ba ito? Ito, kunyari ganito yung mic nyo. Iba-iba kasi design ng mic, iba-iba yung butas nya. Ito yung butas nito, ginawa ko dito, nilagyan ko ng masking tape. Yung tape na parang papel. Wait, niko. Ito. Yung ganitong klaseng tape. Hindi yung scotch tape, yung parang plastic. Ito yung parang papel na tape. Ito. Unang ginawa ko yan, yung mga butas na yan. Nilagyan ko ng masking tape. Parang ganito. Kasi yung una nilagay ko lang yung surgical gloves tapos bulak. Medyo okay naman. Kaya lang medyo may pumapasok pa rin na So ginawa ko ganito, yan, ito yung butas na to, binalutan ko na ganun. Pero yung mic ko nakakabit doon, ang butas niya dito sa ibabaw, kaya pag ganun ang lagay ko. So ito, dahil nasa gilid yung butas niya, lagay nyo siya ngayon isang layer lang, yan. Tapos putulin nyo na yan. Tapos nilagay ko na yung foam ng helmet. Then pagkalagay ko ng foam, nilagyan ko siya bali dalawa yung foam ko na available, nilagay ko parehas doon. Yung foam nito nandun din, so nilagay ko parehas. Tapos pagkalagay ko ng foam, sa ibabaw nilagyan ko ng bulak. Then bulak ng surgical gloves, nilagyan ko ng isa. Tapos tinape ko ulit nito. Tapos pagkalagay ko nito, nilagyan ko ulit ng bulak, isa pa. Tapos lagyan ko ulit ng surgical gloves. So bali dalawang layer na surgical gloves yun. Tapos tinape ko ulit. Pag ko nun, nilagyan ko pa siya ng 3 layer ng bali yung 5 daliri ng surgical gloves, nilagay ko lahat doon sa doon sa mic para mabawasan yung wind noise. Yun yung ginawa ko, kaya yan, nawala yung wind noise nya. Tapos ito pa, napapansin ko din sa helmet ko, minsan malakas yung static pagka mabilis. Ito yung mic, yung mic ko. Yung air vent nya, parehas yan, kabilaan. Kita ba ito isa? Ito isa hindi ko lang kita yan, hindi ata kita. Kasi parehas yan sa kabilaan, may butas yan. Ayan, yung puti na yun, may butas, parehas yung tinakpang ko. Tapos ito yung mic ko, dito ko nakalagay.
Tapos ang napansin ko, nag-i-static siya minsan pag gumagalaw or umahangin. Naobserbahan ko nung inaayos, tinetesting ko siya dito sa bahay. Pag nagagalaw to, itong combo cable, yan, combo cable niya, nag-i-static. So, minsan tumatakbo ko, yung pala yung parang pumipitik-pitik doon sa mic. So, ang ginawa ko, same lang din, yan. Dinikit ko siya ng glue gun. Matatanggal naman tong glue gun pagka kung gusto mo nang tanggalin. Yung isang glue gun. Yan. Pati yung mic para static. So ayan guys, ito baka makatulong sa inyo yung wire nyo. Huwag nyo hayaan siya na parang yung nyari ito, pata yung wire. Nyari ito, ayan. Yung wire, yung pag umahangin, gumaganyan guys siya, nag-wiggle siya. So yan, para kung ayaw yung glue stick, gumamit siyang double adhesive or yung velcro na naka 3M, pwede rin. Ito kasi at least to talaga, talagang balak tanggalin pa to, okay na to, matibay siya, mas matibay siya kaysa doon sa kasi dito hindi mo siya madiktan ng 3M na maayos kasi wala siyang masyadong flat surface dito sa side na to. Kaya ito lang naisip ko, itong glue gun, dinikitan ko siya. So yung mga guys, baka yun yung mga yung surgical gloves, bulak, tapos yung pagdidikit ko dito ng sa wire ng combo cable ko, baka same lang kasi na nagiging problem yun, baka nagiging cause din ng wind noise nyo yun. So pwede nyo itry yun. Tsaka yung may mga tignan nyo yung helmet nyo, ito yung air vent nyo, baka malaking butas katulad to, ang laki nito kabilaan, baka yung nagiging cause ng wind noise ng helmet nyo. So yun lang mga guys, as of now, satisfied naman ako doon sa naging resulta nung wind noise ko. Then tatry kong gumawa pa ng iba, mag-testing pa na ibang pwedeng gamitin para buwasan pa yung wind noise. I-share ko din sa inyo. So, testing ko yung wind noise ulit. Isang araw kasi tinesting ko siya. Maganda sana kahit may surgical gloves siya. Ang problema kasi hindi na pala yung microphone, yung mismong helmet. Kasi yung helmet ko, may butas siya sa harap, may air vent siya sa harap na sapul pala yung mic. So kaya kahit anong takip ko dun sa mic, lagyan ko ng ng bulak, ng goma, ng foam, same pa rin yung wind noise niya, kasi nga may butas yung helmet sa harap. So yun, binaklas ko yung parang styrofoam niya dun sa harap ng helmet. Tapos yung pinaka styrofoam, yung tapat nung air vent niya, nabutas sa styrofoam, tinakpan ko ng ng glue stick gamit yung glue gun. So ito, after ko nilagyan ng glue gun, ito first time ko siya na-testingin. Malalaman ko kung effective na or dun talaga sa air vent nang gagaling yung yung wind noise niya. Kasi as of now, kasi before pagka tumakbo ko ng 60 or 80, ang lakas ng wind noise sa sa may tenga ko. Sa tingin ko doon nang gagaling talaga yung sa air vent doon sa sa harap. Ngayon parang medyo nabawasan. Kanina tumakbo ko ng 80, hindi ko siya masyadong naririnig. Yan unlike ng mga nagdaang araw, sobra grabe, ang lakas. Kala mo nakabukas yung visor mo eh.
kalesen yung ano, yung wind noise na naririnig ko sa loob ng helmet. Pero sana ganun din yung epekto dun sa ano, sa mic. Nabawasan din yung ano niya, wind noise niya. Pero tingin ko may malaking mabawas kasi nga yung air vent doon is direct dito sa may harap ko eh, sa may bibig ko yung pasok ng hangin. Eh yung mic ko nandito sa may bandang pisngi ko. So tapos hindi ko alam nakatapat pala siya mismo doon sa butas nung styrofoam nung helmet. So salon-salon niya yung ano, lahat ng hangin doon sa ano, sa helmet. Yan, pero ngayon nung tinakpan ko siya kahapon ng glue stick, yung styrofoam ng air vent. Ngayon through ano, observation ko ngayon, humina yung ano, pumapasok na hangin. Na dati-ratin lakas sa may tenga ko. Eh yung sa effect sa mic, yun malalaman ko after ko ma-edit tong video na to. So mga guys, till my next video. Naka-open tong ano ko, visor ko, malaman ko kung malakas yung wind noise. Sana mag-subscribe kayo, manood kayo sa susunod kong video. Salamat.